Pwede ako yumakap? O siyempre, bakit? Bakit? Nahihiya ba? Ano? Oh. Nay, nagsasayaw kayo? Opo. O sige daw. Ha? 5, 4, 3, 2. Wala naman tig-tig. Wala daw tig-tig. Wala daw tig-tig. So yun o mga kapapi, Kaagapay po, please support po natin si Kaagapay. Nagnanais na makatulong sa ating mga kababayan. Alright? Business, tanan mga ka-business, mariyog ko, support natin si Kaagapay. Grabe butan, yun siya kayo, pero may ginag-support ba sa tua? So yun, sa mga Tagalog naman, pakisuyo po, supportahan natin si Kaagapay. Diba? Solid din po itong sumusuporta sa atin, grabe, laging nagpo-comment. Ayun, salamat din sa suporta mo. Ayun, balikan naman natin yung ginawa niyang kabutihan sa atin. Maraming salamat ka-business bro. Ayan, kilala. Kaagapay, support natin. Maraming salamat. Ano pong ginagawa niyo dyan, Nay? Wala naman. Namumulot? Opo. Ng? Basura. Ay, kalakal, Nay, kalakal. Kalakal. Parang kamukha niya. Siya yata yun. Nay, ano pong pangalan niyo, Nay? Rosa Gatorian. Ay, Rosa, ilang taon na po kayo? Mahigit po 100. Ugo 16, 19, 15. Oh, grabe. Eh di meron kayong ano, Nay, may makukuha kayo sa gobyerno. 1.5 lang po. Ano nga 1.5? buwan? Hindi 1.5 yun. Ay, yun ang inaano Malaki yung makukuha mo. Ayaw ko po. Yun lang ang Magwa 100 binibigay nila. Eh ano po yun, Nay? Meron po ba kayong ano? Yung birth certificate? Wala po. Wala kayong birth certificate? Noon, kuha kong birth certificate ko sa sa NBI. Ay nawala naman. Pero pinakatandaan ko naman. Nay, tika, Nay, parang wala naman ba? Malayo pa ba yung lalakarin natin, Nay? Bahay? Yung bahay nyo po? Malaki na lang. Okay. Bagay, may daan naman eh. Kailan puro talahib. Lahib. Oh. Ay pala ni Nanay Rosa. Ito po yung mga kalakal nyo po, Nay. Ito na yung mga nahanap nyo. Pasensya na kayo. Napansin ko kasi parang ang laki nitong sugat nyo, Nay. Ano nangyari po dyan? Humiga ako sana doon sa lanisa. Oh, ang laki. Tika, sandali, Nay, ha? Nahulog ako. Nahulog kayo sa lamesa? Opo, nahilo ako. Agoy. Nanay Rosa, ang gaan po ng loob namin sa iyo. Oo, nakakatuwa ka. Magaan ka sa puso. Siyempre. Mabait si nanay. Mabait si nanay. Kasi Nay, may tanong pa po pala ako. Kapag halimbawa nakabenta na kayo ng kalakal ninyo, di pera na yon, di ba? Saan nyo nilalagay yung pera? Hindi, ibibili ng kape, gana-gana kailangan mo. Opo, kape, ano pa, Nay? Gana-gana kailangan mo, magbili akong kandila pag sulo. Wala man akong sulo. Sinawa akong, nag-away kami diyan sa may kurensi ako noon. Di ba ako yumakap sa'yo, Nay? Po? Pwede ako yumakap? O siyempre, bakit? Bakit? Nahihiya ba? Mahanga ako sa iyo kasi napakaswerte, napakapalad ang sino mga abuti ng ganitong edad. Di ba? Napakalaking biyaya ng Panginoon Diyos. Yung iba nga di po ba makakabisa? Doon sa Pulang Lupa, mamasyal man kayo. Mga anak pa yun, hindi na makalakad sa bahay na lalakad mo. Anak pa yun, ayaw ako sa kanila. Maraming mga baluga, hindi baluga. Nay, may tanong pala ako sa iyo. Ano po? Ano yung kung sakali na meron kang pera, anong gusto mong bilhin? Wala nang bilihin. Basta bibili ka na lang ng pagkain, bigas, o yung kape, asukal. Yung sobra, itago mo na lang dito. Itali ko sa... Nay, ito, 10,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ay, maraming salamat.
Ingatan mo yung sarili mo. Salamat po. Nanay, Salamat. Opo. walang anuman. Ingatan mo yung sarili mo. Opo. Grabe mga ka-business, 108. Wala po. 108 years old. Magandang araw mga kaagapay. So yun na nga, natunghayan po natin ang video ng kwento ni Lola. So grabe no, nakakahanga na nakaabot pa rin siya sa ganung edad. And syempre, nakakalungkot kasi nga grabe din yung buhay po nila. Kita nyo naman na sa unang part ng video ay nadaanan po siya nila ka-business na namumulot ng basura or nangangalakal. So, yun nga, umuwi sila. Tapos, ang layo pa po ng kanilang nilakad para lang makaabot dyan sa bahay niya. So, grabe no, nakakamangha, pero the same time, naawa rin po ako sa kanya kasi nga sa ganyang edad niya ay talagang lumalaban pa rin siya sa buhay. 'Di ba? Malakas pa rin si nanay. And yun nga, napansin niyo po sa ibang parte ng video na may ano pala siya, may sugat siya dito. Grabe. And yung mga napupulot niyang basura, yun po yung binibenta niya. And sabi nga niya ay pinambibili niya ng kape, ng asukal, or basta yung mga basic needs po nila. So, yun nga talaga namang nakakamangha kay nanay. And nakakalungkot nga din kasi hirap din po sila sa buhay. And sa pagkakaalam ko, dati, pag umabot ka ng 1 year, pag umabot ka ng 100 years, yung edad mo ay makakatanggap ka ng 100,000. And ngayong 2023, parang naipasa na po sa Congress yung bill na pag umabot ka ng 101, yung edad mo ay 1,000,000 na po yung matatanggap mo. Pero hindi ko alam ano yung mga requirements. So possible, hahanapan ka rin siguro ng birth certificate. Pero yun nga, nakakalungkot nga kasi sabi nga ni nanay yung birth certificate niya ay wala sa kanya or nawala. And sana may tumulong po kay matulungan po si Lola no, na makuha niya yung dapat po sa kanya na bigay ng gobyerno. Gift po yan para sa mga nakaabot po ng 100 years pataas po yung edad po nila. So yun yung pagkakaalala ko, 1 million. Pero dati, ang alam ko ay 100,000 ang matatanggap ng nakaabot ng yung sinasabi nilang centennial or 100 yung edad nakaabot. Then, dati rin parang pag umabot ka ng 85, may marireceive ka na 25,000 and 95 to 98 or hanggang 100 makaka-receive ka rin ng 25,000. Yan, hindi ko alam kung na-update ba o anong nangyari, pero yan po ay dati sa pagkakaalam ko. Yun po, mayroon ding natatanggap yung 85 pataas ang edad sa mga senior. Sa data rin po sa data po na nakolekta ng mga mga nagsusurvey, karamihan sa nakakaabot ng edad ay mga babae or yung nakaabot ng 100 years yung edad niya ay babae. And may nakilala rin ako na isang matanda na 104 yung edad niya noong 2018, which is isa to sa naging
beneficiary namin sa listahanan na nakausap namin. So, nakausap ko nga siya, tinanong ko ano yung sikreto niya. So, sabi nga ni Lolo, kasi lalaki po yun, ay talagang hindi siya kumakain ng mga yung mga kinakain natin ngayon na karamihan, mga Jollibee. Basta sa kanila daw ay mga kamuting kahoy, yung mga tinatanim niya, gulay, tapos minsan lang daw sila kumain ng mga karne-karne, ganon. So, kadalasan gulay lang daw. Pero yung si tatay, sana buhay pa siya kasi nung nakausap namin, talagang malakas pa siya. So, yun nga, itong kay Lola, 108. Ayan. And, bago lang din na nabalita yung pinakamatandang babae sa Pilipinas na sa ano yata, sa Negros, kung hindi ako nagkakamali. Ayan, paki-comment lang po kung sino yung nakakaalala. Basta ang alam ko ay taga Negros yata yun, yung babae na pinakamatanda. So yun, nakakatuwa ay nakakalungkot kasi syempre minsan tayo naman para sa akin ay masaya tayo kasi umaabot nga ng mataas yung edad ng tao, di ba? Pero ang nakakalungkot doon, yung side na mahirap nga sila, tapos parang ang ano pa rin, namumuhay sila na hindi sagana, di ba? Okay sana kung tumataas yung edad natin, tapos medyo okay yung buhay natin. Pero yung tumataas yung buhay natin, tapos kasabay din yung paghihirap natin. So, siyempre, sa opinion ko lang, ay nakakalungkot po sa akin yung ganong sitwasyon, di ba? And yun, thank you po kasi nahanap po sila, nakita po sila ni Kuya Ka-Business na talaga namang nakapagbigay po siya ng tulong. And binigyan po siya ng groceries, bigas, at iba pa. Tapos, binigyan din siya ng 10,000. Malinaw na malinaw, nakita po sa video. Pero yung ibang binigay niya ay hindi ko na po sinali sa video. Kung gusto niyo pong panoorin ang kabuang kwento ni Lola, panoorin niyo po sa channel ni Ka-Business para makita niyo po and masubaybayan niyo rin po yung ano niya, yung kwento niya. Talaga namang nakakamangha kasi ganong edad pa rin niya, malakas pa rin, di ba? Yung na-vlog ko nga, 97, malakas din siya. So, sana lahat tayo umabot din ng, kahit hindi kasing tanda nila, basta medyo tumaas-taas din yung ano natin, edad natin. And, yun nga, pinasikreto dyan, ay kumain lang ng mga gulay, and wag masyadong magkakain ng mga karne, at saka itong mga nabibili po natin kasi talagang iyan po yung nakaka-trigger po sa atin or nakakasira din minsan ng kalusugan po natin, kaya marami yung hindi umaabot sa ganyang edad. Ayan. So maraming salamat, basta yun po ay talagang namangha ako kay nanay, and the same time medyo yun nga, naawa ako sa kanya kasi nakita nyo naman yung ano niya, yung sugat niya, so nahulog daw siya sa higaan. And sana mabigyan pa sila ni Ka-Business ng mas magandang higaan, kahit hindi man sa ano ko po, para sa akin deserving po siya na paggawaan ng bahay, di ba? Para naman kahit pa paano sa mga huling sandali po ni nanay dito sa mundong to ay kahit pa paano maranasan po niya yung makatulog sa magandang kama, makahiga sa magandang bahay, and makita nyo naman yung paligid po nila, talagang wala silang masyadong kapitbahay. Wala akong nakitang bahay sa paligid po nila kasi talagang parang nasa gitna sila ng talahiban or sa bundok, may ano doon. So yun, ako rin po ay nagpapasalamat po sa Diyos kasi nahanap po siya ni
ka-business, di ba? Kaya guys, sa mga makakapanood po nito, suportahan po natin yung mga charity vlogger dito sa Pilipinas kasi kahit papaano nakakatulong po sila sa mga nangangailangan na hindi napapansin ng gobyerno, di ba? Kahit na ang dami-daming tumutulig siya sa mga tumutulong na mga charity vlogger, suportahan po natin sila kasi ang dami-dami pong mahihirap dito sa Pilipinas. So, kailangan talaga magtulungan po tayo. Ayan. Pag may kaya tayong itulong po natin. Ayan, di ba? So, yun, maraming salamat po. Huwag niyong kakalimutan, suportahan po Ka-Business Official, Papa Dance TV, and syempre sa aking Team Daddy Frankie. Ayan, si Daddy Frankie Official. Sa kanyang YouTube channel, Daddy Frankie. At sa aking mga kasamahan po, sila Mons Channel, si Boss GB, si KG27, si Vance TV, si Sam Moto Vlog TV, si Vance TV Official, si Sweet Charms, si Marines, ayan, si Astig Vlog po sa FB, supportahan nyo rin po. Sino pa ba? Yan, thank you rin po sa walang sawang suporta ng Team Beehive. Ayan, sa mga tigwang, miga love shoutout po sa inyo. Ayan. Maraming salamat po and God bless po. Hanggang sa muli nating reaction video. Thank you.